Aton pasayawon ang aton tinahod nga bisita yan nga gabi. To dance the Kuracha, ladies and gentlemen, please welcome Honorable Vice Governor Arnold Tan. Palakpakan natin, ladies and gentlemen. Nanganiya Paris, ang aton liwat mga bisita tika nga Calbayog District Hospital, ang padis ni Vice Gov, amo ang Administrative Officer ng Calbayog District Hospital, Ligaya Video. Palakpakan natin, ladies and gentlemen. Yes, ma'am. You deserve to dance tonight. Vice Governor Palawan Padis. Sayang ang outfit kung di rin nakakulang siya. Ayon hanglay na iyong sa mga kalakasan ng patay Hatulad siyang dalay hatulad patay Pag-adlat ka mo mga sagmar. Pressure ng mga Laban ay nahit Pagkakos ng may sisilipan May binutong ang ilan na mahaboy siya May binutong ang mga kalakasan ng patangkol tulad sa buglaan kairan harapan sinigil kita kaya nasa lawan vice ko ay mawutay dahil nagkakalipagan ko harapan sinigil kita kaya nasa lawan vice ko ay ay kapaghawa at laban. Wow! Air supported kay Romano Mayo. Magkaya! Gala! Sa Leyte, may nasayaw na isisitati ang nagsasayaw inibigan at berlin na pinakong na isip-isip at hermana ang nalamuga nagarawa kung may kapitana ganso na tayo hindi ka nasama kapati ka na ladies and gentlemen, please
galing sumayaw ni Vice Go. Kay kamantalat sayaw na pa ang minuto o isa lang Ating pinansyal ang ligaya ito kahit ang kurat sa vida kapeli ang hermana at nalimuto hindarahan ng katikana ng hiba sa ay sita ang hirap na at tula ang kita lasang kilig na mga Palakpakan natin, ladies and gentlemen. Yes, this is San Jorge Town Fiesta 2025 Western Summer. Waray TV, subscribe. Pinabilib mo ang San Jorge. Palakpakan natin, Ma'am Ligaya Jacqueline. Ligaya Video. Calbayo District Hospital. Thank you, Vice Gov. Pinagpawisan po si Vice Gov. Nag-enjoy siya kasi sa kanyang kuratsya. Pwede pa alas 5 kaagahon magtsatsana na. Sige, pagit sa Rayaw TV. Okay.